ganito magpalit ng battery. Pang Hyundai Creta to. Mapansin nyo, walang tornilyo to. Alisin nyo lang to. Press. Yan ha. Press mo muna at alisin mo. Lain. Kasi ito, bubukan mo lang yan. Higpit. Kaya tayo doon. Hindi. Buksan lang natin to. Yan. Ito yung battery 2032 yan. Sungkitin mo lang na ganyan. Yan. Ayun pala yung purpose nung Yan ha. 2032. Palitan natin ang Energizer 2032. Yan o. Huwag nyo kalimutan ha. Dapat tama yung positive side. Positive side sa ilalim. Okay. Tapos babalik mo lang. Ayos na ulit. Ayos na. Okay.